Nakataba nitong manito ko ha. Ang ganda ng dahon. Presko. Ito naman sibuyas ko. Bahagya po sa kong XO. Huwag ginusab. Sus, pastilan. Kano sa tao may magbalik ano? Doon juga gayon nga gibasti japon ko. Wa padag. Daldala sa kong anak ta. Oh? Huwag ginusab ko pahayod. Saon ka na kubato nino nga. Pala di may magbalik makahikaplong ko sa kamot. Makasimot lang ba? Sus. Gadag sa sus lak bias gamay pala. Usa ka buhaton ako nino. Kabuan ko kung nag-diskarte ani pa rin makagbalik siya nako. Ay, kini. Ay, kagbaligyan ako di siya sabon. Huwag mo ito yung pulas ko mo sabon. Sigaw po gwapo. Pastin niya po ko. Dinagi siya nako. Pero dapat di ko mailhan. May pa mag-ilis ko. Magbinabae lang ko. A few moments later. Uy. Uy, wala naman siya. Nisudang de. Kini. Tarungan dyan ako ng lakaw. Kipik-kipik dyan tayo ba? Magbabay, sudlo na ko. Ayo. Sis. Hi, sis. Ano kailangan mo? Ay, sis. Ay, sis, na ako'y mga baligyan rin sabon, sis. Pangpahamis sa kutis. Oo, Patingin? diba? Gwapa na kadaan, sis. Musamot pa juga gagwapa, sis. Akala ko sabon yung pinabaligya mo. Ba't pala ako sa... Dara, sis. Kaya sabon, sis, oh. Tag-kurinto, sis. O, pareha ka sa beauty na ko, sis, oh. Oh? Oh. Sigurado ang maganda to? Siyempre, sis. Napo dari sis, o kaning pang, ano, sis ba? Pang dishwashing ni mo ba? Dishwashing. What? Barbilat. Oh. Papuwas ang abil. Barbie lang? Kana, sis. Palit na, sis. Rato na, sis. Kurintos yapon, sis. Wala akong pera. Taga-saan ka? Uy, taga-dihara ko, sis. Uy, taga-dihara. Kupahan mo, sis. Oh, no? Uy. Sabi, parang may naalala ako sa mukha mo ah. Ano naman, sis? Uy, wala, sis. Uy, palitan na, sis. Sabi na, may naalala ko. Hindi ka babae no? Uy, naunta mga sis. Tanawa. Nabi, didi, sis. Uy, guwapo, sis. Uy. Oh, maputi na. Palitan na, sis. Palitan na, sis. Sabi na, ikaw si Tino.